Di talaga natin kayang pigilan ang paglipas ng mga oras. Subalit, sa bawat paglipas ng mga sandali, dapat maging masaya ka. Gawin mo ang mga bagay na di na mauulit pa. Maging matapang ka dahil maraming di na pwedeng maibalik sa nakaraan. Kaya kung alam mong magiging masaya ka sa isang desisyon, gawin mo. Huwag kang matakot at lagi mong piliin ang maging masaya. Kaibigan, huwag mong kalimutan mag-subscribe sa aming channel at huwag din kalimutan i-click ang notification bell at subscribe button. Subscribe na! Sa pagsapit ng araw na kailangan ko ng bitiwan ng nakaraan, hindi ko alam kung handa na ba ako. Ang sakit lang isipin na magkakaroon na ng wakas ang sinumpaan sa nakalipas. Anak, ngayon ang kasal ni Allen. Bakit andito ka pa? Baka malate ka. Wika ni tatay. Tatay, maaga pa. Hapon pa ang kasal. Tsaka pala, tatay, mag-iingat kayo dito. Magbabakasyon na din kasi ako. Wika ko naman. Anak, alam kong nasa tamang pag-iisip ka na. Pero buo na ba ang desisyon mo? Wika ni tatay. Buong-buo na po. Tsaka malapit na din naman ang wakas ng buhay ko. Kaya gagawin ko na yung lahat ng bagay dito sa mundo para wala akong pagsisihan pagdating sa huling sandali ng buhay ko. Wika ko. Anak, babalik ka pa ba dito? Wika ni tatay. Tatay, nanay, babalik ako kapag buo na ako, kapag masaya na ako. Pangako. Wika ko. Sige anak, maghihintay kami ng nanay mo. Aalagaan mo ang sarili mo. Tsaka anak, saan ka ba talaga pupunta? Bakit ayaw mo sabihin sa amin ng nanay mo? Wika ni tatay. Tatay, hindi na mahalaga kung saan. Basta, parte ng nakaraan ng lugar na patutunguhan ko na kahit hindi natupad ng sinumpaan sa nakaraan, tutuparin ko sa kasalukuyan kahit ako lang. Wika ko. Kaya eto, yakap ako ni tatay at nanay. Isang yakap na hindi ko alam kung masusundan pa. Pero ang mahalaga, nagpaalam ako at wala akong pinagsabihan ng kahit sino sa lugar na patutunguhan ko. Gusto ko na kasing maging malaya sa lahat ng bagay. Gusto kong kalimutan na ang lahat. At ayoko nang maramdaman ng kirot na dulot ng nakaraan. Sa paglisan ko, sa tahanang naging bahagi ng buhay ko, papasukin ko naman ang mundo kung saan naharapin ko na ang tadhanang inilaan para sa buhay ko. Naging mapaglaro man ang tadhana ko, ang mahalaga, naranasan ko maging masaya. At sa puntong ito ng buhay ko,
wala na akong sasayangin pa. At kung ang kapalaran na may takda ng lahat, tatanggapin ko ng buong puso ang huling sandali ng buhay ko dito sa mundo. Nasaan na kaya si Jared? Bakit di siya nasagot sa mga chat at tawag ko? Ilang saglit na lang ikakasal na ako. Nasaan na kaya yun? Magtatampo talaga ako sa kanya kapag di siya nagpakita. Tsaka dapat dumating na talaga siya kasi yung singsing nasa kamay ko, gusto ko itong ibigay sa kanya. Ewan ko ba? Pero sa kanya ko lang gustong ibigay ang singsing na to. Pero nasaan na ba siya? Sana naman dumating na si Jared. Ilang saglit na lang talaga ikakasal na ako. Pero di ko pa din siya makita. Anak, okay ka lang ba? Bakit parang kanina ka pang di mapakali dyan? Wika ni Papa. Eh kasi Papa, wala pa si Jared. Wika ako. Anak, dadating din yun. Wika ni Papa. Sana nga Papa. Wika ako. Pero bakit kaya ganito yung pakiramdam ko? May halong ka ba na di ko may paliwanag? Tapos eto, napangiti ako bigla. Kasi naman, si Jared, ayun siya. Nakita ko na siya. Ay naku, kinabahan talaga ako. Akala ko kasi, hindi siya dadating. At eto, habang papalapit siya, sinalubong ko na. Nakangiti siya. Pero bakit ganun? Parang malungkot siya. Bakit kaya? Agad ko siyang niyakap kasi naman nasabik lang talaga ako na makita si Jared. Tapos kinakabahan din ako. Akala ko kasi hindi siya dadating. Jared, ano ka ba? Bakit ngayon ka lang? Akala ko tuloy hindi ka na dadating. Pinakaba mo talaga ako. Wika ako. Eh bakit ka naman kinabahan? Bakit? Tayo bang ikakasal? Wika ni Jared. Eh gagi, hindi. Pero kinabahan talaga ako. Ewan ko ba? Pero gusto ko na andito ka sa kasal ko para mawala yung kaba ko. Ininerbiyos kasi talaga ako, Jared. Tapos nung dumating ka, masaya na ako. Nawala na yung kaba ko. Wika ako. Kaya lang, habang nagsasalita ako, bakit ganun si Jared? Nakangiti siya at nakatitig sa mga mata ko. Tapos bakit ganun? Halatang malungkot ang kanyang mga mata. Jared, okay ka lang ba? Bakit parang di ka masaya na ikakasal na ako? Wika ako. Oo naman, okay lang ako. Tsaka paano mo nasabi na di ako masaya? Eh, nakangiti nga ako. Wika ni Jared. Ewan ko, Jared. Ang lungkot kasi ng mga mata mo. Okay ka lang ba talaga? Wika ako. Alin, okay lang ako. Huwag kang mag-alala sa akin. Wika ni Jared. Tapos eto, hinawakan niya yung pisngi ko. Tapos hinaplos niya ng bahagya. Sa ginawa ni Jared, parang may nais siyang iparating. Hindi ko alam, pero pamilyar ang kilos na yun. Parang nangyari na yun sa nakalipas. Alin, okay lang ako. Huwag ka mag-alala. Tsaka masaya ako. Kasi ikakasal ka na.
may mag-aalaga na sa'yo. Hanggang sa pagtanda mo. Tapos, magkakaanak ka na. Wika ni Jared. Jared naman eh. Bakit ganyan ka magsalita? Pakiramdam ko tuloy. Parang di ka masaya. Wika ako. Masaya ako, Alin. Ikaw talaga? Tsaka, inahanap ka na ata dun. Wika ni Jared tapos ayun. Nakita ko si Papa. Tinatawag na ako. Tara na, Jared. Dun ka sa malapit sa harapan na. Para kapag kinakabahan ako, titingin lang ako sa'yo at mawawalan na yung kaba ko. Wika ako. Sige, Alan. Tara na. Wika ni Jared. Jared, bago pa lang lahat, gusto ko lang na sana tanggapin mo ang singsing na to. Okay lang ba? Wika ako. Alin, okay lang. Tatanggapin ko ng buong puso ang singsing na bahagi ng nakaraan mo. Wika ni Jared. Jared, salamat. Ikaw din. Sana maging masaya ka na din. Wika ako. Habang hinuhubad ng singsing. Nadudurog ang puso ko sa nangyayari. Tila ba pangakong tuluyan ang matutuldukan at nang sandaling ilagay na ni Alin ang singsing sa kamay ko, tila ba nawala na ng direksyon ang landas na tatahakin ko. Hindi ko alam kung paano ako magsisimulang muli. Naglalakbay na ang isipan ko sa mundo ng kawalan. Nakikita ko si Alin. Masaya siya habang inaakay ako sa uupuan ko. Nagsasalita siya, subalit wala akong naririnig. At ang tanging nararamdaman ko na lang ay ang labis na kalungkutan. Bakit ganun? Kahit sa huling sandali, puso ko ay naging sawi. Naging tila ba isang panaginip na lang ang lahat? Nagsimula nang maglakad si Alin patungo sa altar. Masaya siya, nakangiti habang nakatingin sa aking mga mata. At ang tanging magagawa ko na lang ay ang tumbasan ng matatamis na ngiti ang sandaling sumusugat sa puso kong sawi. Paalam, Alin. Pasensya ka na. Hindi na ako magtatagal. Aalis na ako dahil habang nakikita kita, nadudurog ng gusto ang puso ko. Paalam, mahal na mahal kita. At masaya ako dahil nahanap mo na ang nakatadhana upang mahalin ka ng buo at totoo. Paalam, Alin. Mga salitang binibigkas ko sa isipan ko.